kasi yun yung ID nun. So, then tawagin natin dito sa loob ng onCreate method yung reference variable na yun. Click btn is equals to button find view by id r.id.btn click. Okay. So ngayon pwede na natin gamitin yung button na yun. We have click btn dot set enabled equals true. Else, ang gagawin natin, i-disable natin yung button na click button. So meron tayong ginamit dito na method na set enabled. So siya ay ginagamit para i-disable at enable yung isang view or widget dun sa ating layout. So we have false para sa false. Kapag off ay di ibig sabihin disabled siya. Kapag on, enabled siya. So save natin yan. Okay. And then we are going to run our application. Okay. So try running our application. Okay, so we have here our toggle button and the button na napipindot. So, yung toggle button natin kapag click natin, ayan, nagbabago siya. So, anong nangyari? Anong ginagawa ng toggle button natin? Ayan. So, on. Naka-on siya ngayon. So, ibig sabihin, lumiit, sorry. Diba naka-on siya ngayon? Paano ba ito lalaki ng konti? Ay, nawala. So, ngayon, naka-on siya. Ayan, naka-on siya. Ngayon naka-off. Ngayon naka-on. Anong nangyayari dyan? So, pagdating dito sa ating code, yung on natin ay para dito sa conditional statement ito. Kasi yung boolean variable na declare natin dito as argument noong onCheckChange na method ay chine-check natin whether true or false ang value. So, kapag true, ibig sabihin naka-on, ang ginawa natin, in-enable natin yung button na click btn. At yun yung nandun sa baba ng ating toggle button. Ito. Ayan. So, napipindot siya ngayon. So, kapag in-off natin using the toggle button, hindi na clickable yung ating button na nasa baba, which is si click me, naka-disable na siya. So, kapag naka-off yung toggle button, ayan, ibig sabihin, yung value ng variable ay false, nung is-check na variable ay false, at ito yung ine-execute niya na block statement. Ang ginagawa, dinidisable natin yung ating click btn na button. So, yun po yung simpleng way kung paano tayo implement ng isang toggle button by disabling or enabling the button in our activity. So, simple lang yun. So, ibig sabihin, maaaring pwede nyo gamitin yan. For example, yung sabi ko kanina sa checkbox, kapag, halimbawa, i-disable natin yun, hindi na pwedeng makapag-input yung user or hindi na pwedeng kagaya sa mga settings natin, di ba? Sa toggle button, kapag in-off natin yung or in-on natin yung airplane mode, hindi tayo makakonect sa internet, di ba? So, wala tayong connectivity. So, yun. Isa yun sa mga normal example on how you are going to use the toggle buttons in your application. Okay? So, do you have any questions? May tanong po ba kayo? Wala? Parang kayo ay apito na. Nasa na yung iba? Nagkawala na yung iba. Kanina parang 10. Nagwasan na ng 3. Meron kayong tanong dyan o wala?
Wala na? Okay. Sige. So, meron ba tayong 15 minutes? So, if you don't have any questions about toggle buttons, the next thing that we are going to discuss is about the spinners. So, spinner is also known as, ito yung katumbas ng combo box or ano tawag, drop-down menu. Okay? So, kung papansin niyo dito, yan. So, spinners provide a quick way to select one value from a set. In the default state, a spinner shows its currently selected value. Touching the spinner displays a drop-down menu with all other available values, from which the user can select a new one. Okay? So, pwede nating gamitin ito uh, in replacement sa mga radio button. Pero ginagamit yung radio button kapag gusto nating ipakita lahat sa user yung mga choices. Pero kung hindi kailangang ipakita sa user lahat ng choices at ang dapat makita lang ay kung ano yung sinelect niya, we can use the spinners. Okay? So, in our Eclipse, saan makikita ang spinner? And yung spinner po ay nandito. Ito sa dito sa may gitna. Pag hinover nyo, makikita nyo merong spinner. So, pwede ba tayong mag-add ng spinner dito sa ating layout? I think medyo puno na yung ating layout. Hindi na tayo makakapaglagay ng spinner. So, we need to use another activity para sa ating spinner. So, I am going to create a new activity in our application. So, create lang ako ng bago. So, this time, we are going to use panglimang Android activity. Next. So, we have fifth activity. Okay. Activity fifth, finish. Yeah. So, palitan ko lang, gawin kong linear layout. Okay. So, kanina, sige, dugtungan natin yung mga cheese natin dyan. So, anong gusto nyong ilagay natin sa spinner natin? Mag-drag lang ako ng isang medium text view. Edit text natin to. New string. Anong gusto nyong idugtong dun sa ating, or kahit iba pala, kahit ibang particular na menu. Kahit hindi mga pagkain with regards sa sandwich. Pwede tayong, anong i-display natin doon sa ating fries daw. Fries. Anong meron sa fries na pwedeng pagpilian? Baka pwedeng flavor ng fries. Sige. Sige. Choose your flavor. Choose your flavor? Sige, okay na yan. Label lang naman to. Okay. STR flavor. Mamimili kung it's either sour cream, cheese, or barbecue dun sa flavor. Flavor. Dun sa ating drop-down menu. Kaso, until lang yung magiging drop-down. Baka pwedeng i-radio button na lang yun, di ba? Anyway, sige, i-apply pa rin natin sa spinner. So, ayan. So, ayan. Ulitin natin. Pag i-drag natin si spinner sa ating layout, nandito siya sa palette natin, sa Form Widgets tab, i-drag natin dito, ayan. Ganitong itsura niya sa design view. Ayan. So, meron tayong item 1, sub-item 1 na nakikita dito. Okay? So, paano magkakaroon ng drop-down dito? So, based on our PowerPoint presentation, ayan, so, you can populate the spinner with a list of choices. You then need to specify a spinner adapter in your activity or fragment source code.
And yung i-display natin dun sa spinner adapter na yon para mapopulate dun sa ating spinner ay array. Ano? So, katulad ng isang autocomplete text view last time, we need an array na pwede nating i-display dun sa ating spinner. Yun yung magiging drop down. So, nasa na ba yun? So, to populate the spinner with the user choices, ito na, we need the spinner adapter. At ang example nun ay yung array adapter. Kasi, di ba, marami yun, hindi lang naman isa. So, we need an array para ma-display dun sa ating spinner as drop down. So, paano ginagawa yun? Ayan. So, we have here the sample codes. So, una, syempre kailangan mong i-declare yung reference noong spinner natin doon sa class para magamit yung spinner. Then, we need to create an array adapter using the string array and a default spinner layout. Ayan. So, dito, mag-create ng array adapter. So, last time, dun sa autocomplete text view, ang ginamit natin ay string. So, this time, character sequence naman. Then, so, instantiate natin yung array adapter and using the create from resource method. So, parang nangyayari, kinukuha natin dun sa resources yung array, string array na create natin. At ito yun, yung, for example, ito, ayan, car.array.planet. So, ibig sabihin, tinatawag natin yung array, string array na ginawa na mayroong ID na planets_array. At i-display natin using this default spinner layout. Ayan. Ito yung layout or itsura ng spinner. Okay? Na by default, meron na kay Android OS. Then, after that, you're going to specify the layout to use when the list of choices appears. Kung paano na makikita yung mga choices na dinisplay as yung array na dinisplay as choices or drop down dun sa spinner. Ayan. Kaya dito, may makikita yung method na set drop down view resource. Set drop down view resource. Meron siyang isang parameter na kung ano yung magiging layout ng drop down. So by default, siya ay isang default drop down layout yan na meron kay Android. Yun yung layout.simple_spinner_drop_down_item. Then, after that, i-apply natin yung adapter dun sa spinner. So, tatawagin natin si spinner that using the set adapter method, tatawagin yung i-apply na si adapter kay spinner. Okay? So, let us apply that in our code. Okay? So, ito yung ating spinner at ang ID niya is spinner1. So, palitan natin ng ID yung ating spinner. Kunyari, gawin natin spin flavor. Enter. Yes. Okay. Then, I am going to create a string array. So, balik ako sa strings.xml. Dito na lang sa design view. Add tayo ng string array. Okay. Ayan, pangalanan natin yung array natin na flavors. Flavors_array. Save. Ayan. Then, mag-add tayo ng individual items dun sa array natin. Unahin na natin yung ano ba yung mga flavor na yun? We have sour cream. Then save. Then add ulit tayo ng item para kay ano pa ibang flavor nun? Cheese. Save. Control S. Then add another item para sa another array. Ano isa? Barbecue. Ano pang flavor ng tama ba spelling? Barbecue. Ganyan ba yun? Tama ba? Save. Barbecue. Ano pa? Baka may naisip pa kayong flavor ng fries. Barbecue. Tatlo lang sila. Hot and spicy. O sige.
Lagyan natin para madagdagan. Ano? Edi, spicy na lang. Spicy. Spicy. Save. Mahalang. Spicy. O, isa pa. Sige. Ano pa? Chili mansi. Pansit canton ba to? Pansit canton ba to? Hmm, lagyan natin ng ano? Plain lang. Yung plain lang. Ayan, plain lang. Save. Okay. I think that's okay. Okay na yung ah, limang magiging drop down dun sa spinner natin. Okay, save natin. Then, di pa pala nakasave tong ating layout. Save natin to. Then, pupunta na tayo kay panibagong class, si fifth activity. Yan. So, ano yung mga gagamitin natin? We have the spinner. So, pangalan natin, SPN, flavors. Then, i-reference natin yun. SPN flavors is equals to spinner. Then, find view by ID r.id. Anong ID ng spinner natin? Spin flavor. Yan. Semicolon. Okay. Then, anong next process daw? Create an array adapter using the string array and a default spinner layout. Okay? So, ito yung gagawin natin na code. Okay? So, meron tayong array adapter with the character sequence na data type. So, array adapter. So, ang gagamitin natin ay character sequence na data type. Ayan. So, magde-declare tayo ng pangalan ng isang array adapter. Like, for example, palitan natin yung nandun sa example natin. Gawin nating flavor adapter. Ayan. Is equals to, ayan, i-instantiate natin yung array adapter natin sa isang array adapter character sequence. Tama ba? Ay, wala, hindi na pala kasama yung ano. Array adapter dot create from resource na method. Ayan. Okay, so ito na siya. Ibaba ko lang para makita nyo ng maayos yung ating code. Pwede bang ibaba na dito? Ayan. Or maliit pa din siya. Sige, okay na yun. Or sige. Ayan. Masyado kasing mahaba. Ayan. So, si create from resource method ay merong tatlong parameter. We have the context, the text array resource ID kung saan dito ilalagay yung mismong pangalan ng array. Then, we have the default layout view. No? So, yung context natin, pwede natin ilagay dito get application context or this lang. Pwede na yun. Then, yung mismong pangalan ng array na ina-access natin. So, r.array dot, yan. So, meron tayong flavors array. Then, yung default layout, so we have android dot r.layout. Android.r.layout dot simple list item 1. I think yun. Simple spinner item pala. Sorry. Simple spinner item. Ito. Simple spinner item. Yan. Okay na yun. Then, after that, tawagin si flavor adapter at i-specify na natin yung layout na gagamitin kapag nakita nung user yung mga choices as the drop down of the array. As the array, ano daw? Yung array bilang drop down menu dun sa spinner natin. Okay? So, yun. So, array adapter
using the set drop-down view resource method. Yan. Set drop-down view resource na method. Then, semicolon sa dulo. At yung resource na gamitin natin is android.r.layout. Drop-down yun eh. Simple underscore drop-down. Ano nakalagay? Simple spinner pala. Kulang na naman. Simple spinner underscore drop-down underscore item. Ito. Ayan. Okay? Then, after that, i-reference na natin yung array adapter natin dun sa ating spinner. So, we have spin flavors dot using the set adapter method, tatawagin natin dito yung ating adapter na dineclare, which is si flavor adapter. Then, semicolon. Okay? At i-save. And that's it. Nakapag-create na tayo ng spinner na merong drop-down menu at gumamit tayo ng isang array resource. Ayan. So, if we're going to run our application, yun ay nasa 5th activity na. So, we are going to change again para hindi na natin i-code kasi diba nasa 4th activity tayo, no? O sige, pwede nating lagyan ng code yung 4th activity, pwede nating kaso time na pala. So, ang gawin na lang natin talaga i-edit yung manifest file. Okay? So, ililipat ko ulit yung main intent sa 5th para siya ang unang ma-execute instead of the 4th one. Kasi dito, ito si 4th activity, di ba? So, kailangan natin makita si spinner, kaya kailangan natin ilagay sa 5th yung intent. So, save natin. Then, we are going to run our application. Run natin. Hintayin natin lumabas. Ito na siya. And we have here our 5th activity ng ating application. And ayan, choose your flavor and we have here our spinner. So, yung spinner, parang simpleng lang siya, text view. Pero sa gilid, meron kayong makikita ganito. Na kapag tinouch nyo yun, madi-display yung kanyang drop-down menu. Yan po yung spinner. Parang katulad noong autocomplete text view, pero yung autocomplete text view, nagta-type ka at isa-suggest sa'yo yung possible na input na gusto mong i-type dun sa text view na yun. Samantalang dito sa spinner, pipili ka kung ano yung dapat na i-select mo na choice dun sa spinner na yun. Dun sa drop-down na pinoprovide ng spinner. So, yun. At sabi dun, by default, ang unang makikita na agad nakaselect dun sa ating spinner ay yung kauna-unahang item dun sa drop-down na yun. Okay? Ayan. So, pili tayo ng flavor ng ating spinner. Ayan. So, sour cream, for example, barbecue. Ang kulang pa lang dito, wala pa lang nangyayari na, halimbawa, kung pumili ka ng spicy, ano mangyayari? Diba? Kung pumili ka ng plain, ano mangyayari? So, wala pang code yung application natin para doon. Okay? So, I think na yun lang muna yung madidiscuss natin hanggang ngayon. And, last 3 slides na pala. So, yun na yung end ng ating user interface na module. Okay? So, hanggang sa spinner, then meron tayong pickers. So, yung pickers ay, for example, yung date and time picker. Then, meron tayong toast. And na-discuss na natin about dyan. So, sa pickers, saan makikita yung pickers dito sa ating layout? Sa ating palette. Kunyari, maglalagay tayo ng pickers. Basically, dito, hindi na siya kailangang i-code. Yung part na kailangan mag-respond niya sa user interaction, yun ang kailangan mo i-code. So, yung mga pickers, maaari nyo makita dito sa time and date, meron tayong time and date picker.
Ano? Meron din tayong calendar view, chronometer, at saka merong analog clock. Ayan. So, pag dinag nyo yan dito sa ating layout, automatic gagana na siya. Makakita na kayo ng calendar, ng date picker, ng time picker. Ano? Pero yung part na pag pumili ka at dapat iset yun, mga ganun, yun ang kailangan pa nating i-code. Ano? Itong analog clock kapag dinag natin dito, ano? Gagana na siya, may time na siya mismo. Okay? Ayan. So, kung nilagay natin yan dyan, for example, o kaya naman yung date picker dito sa baba ng analog clock, let's try dragging this one. Ayan. So, save natin. Meron lang error dito sa baba. Pero once na i-run natin to, gagana yan. Try natin. Okay, run natin yung application with the analog clock and the date picker. Naran ko ba? Hindi ata. Run. Okay, ayan. So, we have here the analog clock at kung ano yung, kung ano yung current time dun sa inyong device, yun yung magiging oras niya. Ayan. So, this is 1, 2, 3, 37. Ayan. So, 35, 36, 37. So, may code na siya. Then, ito yung ating date picker. No? Ayan. Okay? So, yan siya. Medyo ano lang to, old design compared dun sa mga kalimitan na ginagamit natin ngayon. Ano? Okay. So, do you have any questions? Meron po kayong katanungan? Narinig pa ba ako dyan? So, if you don't have any questions, I think that would be all for today. And yun na yung end ng ating user interface discussions. Okay, so I'm going to upload the Google Meet discussions for this module. And also, I am going to provide an activity for this. Ano, na i-check nyo na lang sa ating Google Classroom. And for our meeting next Thursday, I think we can meet. Hindi tayo makakapag-meet dito sa Google Meet. Because I have a schedule na consultation sa advisor ko sa Adamson University. So, thank you for attending this class for this afternoon. And this class is dismissed. So, you may now leave this meeting. If you have any questions, message lang kayo via Hangouts o kaya isa messenger. Okay? So, pwede na po tayong mag-leave.